Hello guys, welcome to my channel. Good day. For today's video, I'm doing a mukbang with my meal for today is rice, hot dog with fruits, mango and apple, alongside with milk. So this is my meal for today, or actually this morning. Sana all. So I'm doing a mukbang guys. Because I want to celebrate my YouTube channel. I want to celebrate my YouTube channel because I have already reached the 1,000 subscribers. More than 1,000 subscribers actually now, as of today. And I am already monetized. Yay! Palakpakan naman dyan. Palakpakan tayo dyan. So, yan nga guys. So, na-monetize na tayo. Bagong-bago lang. So, masayang-masaya ako kasi na-monetize na ako. So, okay guys, mag-start na tayo. Kakain na tayo kasi gutom na rin ako. So, okay guys. So, ano bang unahin ko dito? So, marami pong salamat or thank you very much to all who supported my YouTube channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe now. Mag-subscribe now guys and like and watch all my videos. So I just want to say thank you guys for supporting me in my YouTube journey. So kakain ako. Masarap tong ulam ko guys kasi it is cooked with love. Aww. So wow, masarap. Ang YouTube channel ko guys, bagong-bago pa. This year ko lang yan na. This year lang ako nag-start. So, at least 5 months after na monetize na ako dahil yun sa inyong support. So, thank you very much. Kung meron kayong mga questions guys about me, you can ask naman po in this video, comment down below kung meron kayong question. Pero kung wala naman, okay lang din. May question ako. May jowa ka na ba? Jowa, wala ko pa sa isip yan. Ang bata pa ako. YouTube muna tayo bago mag-jowa. Ano pa question mo? Ilang taon ka na ba? Bakit hindi ka pa mag-jowa? I'm already 30 plus. 30 years old plus. Anong class? Ano ba specific? Plus 6. So 36. I'm already 36 years old, years young. I'm 36, 3, 6 young guys. Mga tanong po, basahin mo ma'am, katanungan nila. Saan? Masarap ba? Masarap po. Masarap. Anong lasa? Lasang heaven. Ano chicken hotdog? Anong lasa ng chicken hotdog? Masarap po. Ano mas grabe mo sa chicken hotdog? Sana po magluto pa ako ng marami nitong chicken hotdog. Ikaw ang magluluto? Yes po, ako ang nagluto at
lulutuan ko din kayo. Sabihin nyo lang, comment down below. Kaon ba? Ang lasa nito Sa tebahan sa ba? hotdog is parang aso na mainit-init. Hot na hot. Kaya hot na ang Hot dog. na hot. Kaya nga yung tinawag na hotdog kasi pattern yan sa aso. Pero ang loob nito is meat. Meat Anong ng klaseng meat? pusa. Hot ka! Bakit siya tinatawag na hotdog kung hindi siya meat ng dog? Ha? Trivia, bakit tinatawag siyang hotdog na hindi naman siya galing sa meat ng dog? Tinatawag siyang hotdog kasi nung unang panahon guys, actually, itong pagkain nito is para sa aso. Kaya, hotdog ang tawag dito kasi intended to for Dogs. dogs. Wala naman Kaya siyang lang, bones. nung na-discover ng naka-invento nito, yung nag-create ng recipe nito is masarap pala at buminta ito sa ibang mga tao or sa mga kaibigan niya. Then, nag-start siyang i-process ito, i-manufacture. So, para ibenta sa market kasi masarap naman daw. At until ngayon, nasa market pa rin itong hotdog. Meron ng iba't ibang flavor. Sa market ngayon is ang hotdog meron ng iba't ibang flavor. May cheese, may barbecue, at iba pang flavors na pang gusto nyo meron. Di ba chicken hotdog yung kinakain mo? Yes, chicken hotdog kasi may kasama itong chicken. Masarap itong chicken hotdog. Kasi meron siyang chicken at gusto ko naman ng chicken para lumipad ako papunta sa aking mga pangarap. Ano ba mga pangarap mo sa buhay? Ang pangarap ko naman is simple lang. Makakain ng 3 beses isang araw. Makaligo 3 beses isang araw. Siyempre guys, ang pangarap ko ang makapunta sa iba't ibang lugar, makabisita at mai-feature sa vlog ko. At magkaroon ng stable job. Di ba may stable job ka na ngayon? Aside sa pag-YouTube, magkaroon ng stable job. Ano bang trabaho mo bang ngayon? Nasa government ako. Ay, Stable oo nga. job na yun. Stable na pala yun. Sorry po. Stable na pala yun. So maghanap na lang ako ng unstable job kasi may stable job na ako. Okay lang ba yun? Wala ka bang balak mag-business or para... Business? Oo. Meron naman. I have plans to have business. Anong custom business ang gusto mong? If I have Tayo. to create or establish a business, I will be on the sector of advertising. Ano mga products mo? Yung beauty products. Eh, gwapo ka ba? O, Guwapo. Oh, no! Hindi, seryoso guys. Kung magbe-business ako is doon ako sa yung hindi common, yung malaki ang kita, at yung mapapawaw talaga yung mga tao pag nag-open ako ng business kasi hindi pa nila nakikita yon, tapos gamit na gamit. At iyon ay ang Sari Store. Sari Store. how about food business? Sari Store plus food business. Yun ang gusto ko. Computer shop. Sari Store plus food business plus computer shop. Ano bang course mo?
computer related course Oh, ako so guys. dapat- So, computer science. Bachelor of Science in Computer Science. At nag-dean's list naman ako nung college ko. Wow, ang galing. Palakpakan. Sana all. Kaya lang hindi ko na-maintain kasi nahihirapan ako sa course ko kasi hindi ko masyadong love yung course kasi parang napilitan lang ako kasi noon undecided ako na kumuha ng course kaya yung popular kasi noon is computer courses, so nag-computer na lang ako. At So, okay na. Oh. pero okay naman din kasi through taking a computer course, meron naman akong nalalaman at nagagamit ko until now. Siguro kung hindi ako nakapag-aral about computer course is nangangapa pa ako sa paggamit ng computer. Kaya siguro it's God's will at plan yun ni God na yun ang kukunin ko. Kasi aside na nagagamit ko yung knowledge or kalaman ko sa computer is nakatulong din ako sa aking mga kapatid at sa iba pang nagpapatulong sa akin about computer. Yun nga sa atin na trabahuan ko. Palagi akong tinatawag kasi may kalaman ako sa computer. So iba talaga pag mayroon kang kalaman sa computer. Mga boss mo nga tinatawag ka kasi may alam ako sa computer. At na-appreciate ko naman yun. Kaya lang, ang daming trabaho kasi nga may age ako sa kanila, may kaalaman ako sa computer. Ang daming pinapatrabaho. Kaya ka. Ang galing. Sana all. Yun ang disadvantage kasi kahit hindi mo na job description, ikaw ang naaatasan na gumawa kasi aside sa magaling ako magaling, hindi naman masyadong marunong ako mag-computer, inaatasan din ako sa ibang gawain. Baka yan lang binigay sa iyo ng Panginoon na misyon para makatulong sa ibang tao. Yes po. Palakpakan natin! Palakpakan. Ano pa? Ang sarap na nito, apple. Ano kaibahan sa ibang apple na natikman mo? Ang apple kasi nito is Matamis or hindi masyadong? Hindi masyadong matamis? hindi matamis. Napakatamis. Wow! Palakpakan. Seryoso, matamis ba? Ang apple na binili ko. Actually, Hindi tama masyado. lang. Tama lang ah. Kaya ko nang masyadong matamis kasi I am trying to avoid sweet foods kasi ang sweet kasi makatrigger yan pa magkaroon ka ng sakit na diabetes at iba pang